everyone! Welcome to another #Makeup Monday video. Today, we will be experimenting on a makeup look using makeup items from Bilena, EB Advance, and CARELINE. So, sisimulan ko sa paggamit ng foundation na to from EB Advance. Meron akong review nito dito sa channel ko. If you haven't watched it, the link will be in the description bar below. I-apply ko lang siya sa buong mukha ng kapatid ko hanggang sa leeg niya gamit yung paddle brush from EB Advance din. Now for concealer, gagamitin ko yung liquid concealer from Bilena or I think EB Advance din to. Pero medyo light siya. So ang gagawin ko on top of that, gagamitin ko ulit yung foundation kasi yung foundation medyo malapit siya sa kulay ng kapatid ko. Now to set everything, I'm going to use this EB Matte Powder Foundation, but since this shade doesn't match hers, I'm going to apply it on top of a tissue first. Then para sa kilay, gagamitin ko itong CARELINE Eyebrow Pencil, which I bought for 55 pesos lang ata. Yung shade or yung lahat na products na ginamit ko sa video na ito, ilalagay ko na lang sa description bar down below. Then gagamitin ko rin tong pencil na to para maglagay ng contour lines dun sa sides ng nose niya. And then para talagang i-build up yung contour, gagamitin ko naman itong parang contour powder sa EB Advanced Blush Duo para mas maging defined yung contour niya, and then parang magkaroon siya ng mas mataas na nose bridge, ganon. And using the same blush duo from EB Advance, gamit pa rin yung contour powder, yun yung gagamitin ko para ipang contour sa sides ng face niya, dun sa may jawline niya, pati dun sa may noo niya. Para sa eyes naman, gagamitin kong primer yung EB Advance na liquid concealer. And then yung first eyeshadow na gagamitin ko is yung brown na yon na galing sa EB Advance na makeup palette. And then dun sa may outer corner, gagamitin ko yung darker brown. Tapos, tsaga-tsaga lang best sa pag-build up ng color dun sa may outer corner na yon. Tapos, gamit tong magenta color na eyeshadow, ilalagay mo siya dun sa parang gitna ng eyelid mo, papunta dun sa paloob, pa inner corner. Tapos, huwag kalimutang i-blend yung mga harsh edges. Balik ulit dun sa dark brown eyeshadow para mas i-build up pa yung kulay ng outer corner. Para i-highlight yung inner corner, gagamitin ko yung white shimmery eyeshadow ng palette, pati na rin para dun sa brow bone. Para sa lower lash line, gagamitin ulit natin yung magenta at yung dark brown color. Combination ng dalawang yon. Dahil wala akong eyeliner from Bilena, ang gagamitin ko is itong mascara ng Bilena. Tapos yun yung gagamitin kong pang-line sa kanyang upper and lower lash line. At syempre, yun na rin yung gagamitin ko na pang-apply sa kanyang lashes as a real mascara. Gamit ulit yung white shimmery eyeshadow ng palette. Yun yung gagamitin kong pang-highlight sa kanyang nose bridge, pati na rin dun sa high points ng kanyang cheeks. For blush, gagamit ako ng combination itong peach at pink na blush. Then for the lips, I will be using this EB Matte Lipstick in the shade Toast of New York. Meron akong review nito sa channel ko. If you haven't watched it yet, the link will be in the description bar down below. At heto na yung final look. Experiment lang talaga to. Wala kaming ini-aim na kahit anong makeup look. Okay naman yung mga products, especially yung makeup palette at yung lipstick ng Bilena. Kung nagustuhan yung video na to, don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my channel if you haven't already, i-click nyo na rin yung notification bell to be notified every time I upload a new video. That's all. Thank you so much for watching. I hope to see you again on my next one. And may God bless you and your family. Bye!